Manguha mi og ubod among sudan pa ni udto. Ingay lagi. Dira ami manguha og ubod sa kawayanan. Among gulayon. Tan-aw nato og daghan bay ubod. Ala, daghan pa dai tubig diri oh. Tubig. Ay, naay ubod. Ayan ang ubod. Manay among gulayon. Tuwa pagajud. Ayun oh. Kana. Ano kita na Anja kani. Kani. Ayan pala. Tuwa pagajud tulo ka. Magutod ka muna, tita. Napilme mo na ka nagyuko mangkaw. Ay, ba ako natatalod? Charan! Jarin! Ay! Bakati! Huwag mo hawakan. May isa tita ay. Ngayang pula tita pag nag-ano? Oh, ito yung masarap igula. Yung Kuha. mapait kasi yung ano. Mga manggo si Jad din kawayan kaya nakita niya. Ligo ka dyan to. Ano? Ligo ka dyan. Dili ako mo naliga? Mga bata pa kami. Dyan kami nag-practice maglangoy. Second. Ang isa kita ikot dito. Bagan. Bakit meron dyan? Naman. Ay, meron. Hindi ako ba dibag ang tubo? Nakuhaan naman good tita. Ha? Nakuhaan naman. Ay, ayan, maliit. Hindi siguro nakita ni Raya yun. Nakita niya tatlo lang eh. Balik ikaw. Pabulsan mo sa bag. Sabi niya, Adilia, ayan. Gamitin mo ang Adilia. Gamitin mo yung makuwang. Gamitin mo yung Hindi ako kasagamay pa. Sunod ra ka Kasabayan na. namin. Susunod ra ka na, tita. Igisa. Adobo gani namin nga. Lagi lang si Jack kahapon dapat to kuhaon. Kay gulay na. Hindi man nakauwi. Meron dyan maliit? Ayun, tatlo pa rin maliit. Ha? yan, dito lang. Saglit ka lang natulog nang. Ano tita, ipus ko na or Tapos na muna. pangatlo na no? Apat na. Ay. Apat. Manguha na pod mi og pako. Among ihalo sa gulay. Ito lang guys ang ginugulay sa pako. Ito yung pinakamurang dahon. Yung mga bagong sibol. Kadagko sa buli. Mauni ang mga pako. Kasi pilang naong girl pag-adyo. Kikada ko. Kasama ka talaga. Sisigaw nila. Hindi, mga bata siguro. Kala ko manaka ng kwan.
Tower na punta na ng uma. Bata pa pala ito, maiksi pa pala. Bata pang Dapat pala, sa sunod na rin ito. Parang mahaba na kasi sa tignan doon eh. Hustler. Hustler sa pagbalat ng... Sa mga upuan, singgit. Oh, pwede. Si mga bata siguro kita ni tita. Itsura na dito. Ano pa pinag... Di kasama man kay kamay mo kagkuyan. Diyan na siguro sila. Sawa yung malagatay. Iba yung ano. Let's go. Ito na siya. Ayan na siya. Ang dami na naming nakuha. 4 lang pala. Pako na girl na nasa imo. Magkuha na ko og lubi kay ibutang sa gata. Wala nga dahil na lang namin, wala na may nagsunod na bunga. Naglikor pala sila. Ang buko niya tanggalin. Oo, yung buko tanggalin. Yan malapit sa buko na matigas na, wag isama. Hala basag. Anong kalaban mo kasi dyan na takbo? Lagi mama. Ano kasi yung tinatawag ni Rina? Pwede na lang dingding si Julia. Ano ka rin? Anong tawag dito? Nagayat ng labong. Ay, ano na tawag yun? Nagayat ng labong. Slicing. English? Tapos papakuluan para lumambot. Naginayat na labong. Pakain niya sa baboy. Hain pakain sa baboy yung labong. Hindi yun, no? Yung gunit-gunit niyang daw ng saging. Anong saging? Balat. Malunggay. Aray ko. Oh. Punta tayo sa bahay ni Ay. Mami. Ay! Nga, manaka kami ng tower. Sabi ko. Ay, hindi na lang ako pala kasama kay aalis ka rin. Nasa isa yung buo ko. Nasaan na pala? Hindi sila manaka. Ha? Wala. Pag tayo lang, wag na. Wala tayong hustler dun sa lugar. Charan! Niyog! Oh, magkagod na ko. Kagod. Marota rin malunggay. Ayan o, sabi ko pag nabenta yung bibili na lang ako ng ganyan. Yan.
Pako. Ito ang pako. Ito ang malunggay. Labong? Oh, labo. Pisan. Aray! Malambot na eh. Pinakulo ang labong. Oh, tanggalin na yan. Pat na yan, kaya hanggang 15 raman siguro yan. Okay. And this is the tangad. Tangad! Gasan pa daw yun. Wala pa nang gasan. Ito tayo mag-focus. Reklamo dyan, iwang kulo pa sa tundog ka. Wala ka ng lahat eh.